Kastay amin, kakabsat. Welcome to our weekly show, iti Malem. Kanayon nga Martes, Trabaho ken Serbisyo dito'y Kabsat Channel. We are 3 days before Christmas. So nga, dahito nga daw makakita na kitag sisilengen, kada sisilapen, kada berde, kada nalabasiten. So nga, may isang anghel nga nagapot lang iti bimaba. Iso ti mangidaulo iti Department of Social Welfare and Development iti probinsya tayo nga coordinator nga nagapupay ti regional office. Ket ti tema tata iya nga malem iso datay tema metlaeng iti departamento. Iso iti punctual and compassionate service when iti Tagalog tay maagap at mapagkalinga na serbisyo. Ti Ilocano, kasano nga taday jay. Aditang ti DSWD, tinayong papuswan nga serbisyo. Okay? Kablaon tayo, pati guest tayo, once sa Bali, at ay nabayagin, nga kako-coordinate opisina ni Congressman Divik, ang tinumutibiyang Maria Bernadette Arcangel, isuna iti Social Welfare Officer 2, Social Welfare and Development Team Leader dito'y Ilocos Sur. Naimbag nga oras mo, Bernadette. Naimbag nga malem, kata kayo amin, kastamat kayong ka Ma'am Marjo. Kabsat Marjo ko nam. Kabsat Marjo. Okay. Kumusta ti opisina tayo? Very busy iti DSWD, region, national, provincial, kan uray pa yung munisipyo. Gito'y LGUs, adto da gito'y pakakumikuman yung activities. Yes, mga kabsat Marjo, no? Talagang patuloy no, yung aming pong pag-implement no, ng mga iba't ibang programa at serbisyo ng DSWD. At gaya nga ng nabanggit nyo, busy-busy po talaga no, kasi patapos na ang taon. At syempre, bago man ito matapos ay kailangan pa rin natin no, na maipaabot, no, may parating sa mga ating kababayan, no, lalo na dito sa probinsya ng Ilocos Sur, na ang kanilang pong mga tulong na pwede natin maibigay sa kanila, lalo na yung mga nangangailangan. Dito na raming nga pandemya, Bernadette, at a social amelioration program, may sa iti DSWD nga kangrunaan ng executive agency iti national government nga nangipaay iti assistance karag iti kakabsat tayo nga naapektaran. Can you elaborate or explain further dagiti activities yo may under the SAP 1? Okay, so for the dito yung napalabas niya nga panag tatangatawon nga amok nga adot ti haan tayo nga ekspektaran niya nga pandemya nga simmangpet. Dito yung nga sakuna ket awan talaga ti exempted. Amin. Kasi amin ket naging biktima or dito yung apektado dito yung pandemya. Katatapay man, uri kastoy ket kinitalata niya ti J ngato through our the President of the Philippines nga ano kasano nga makatulong ti kababayan through the national government, the different national government. Katata, dinapalabas nga pa nag-provide ti social amelioration program through emergency subsidy. Kadakkel dito yung tulong nga naited kaditi apektado niya nga pamilya dito yung pandemya. Kat kastalaunay, haan tayo nga i-implement natin nga programa no awan dagitoy kakadwa tayo ito'y lokal dagitoy counterpart me nga very supportive and energetic during the implementation of the SAP program. Walang iba kundi po ang local government units through the local or the city municipal social welfare officers nga kakadwami nga nangi-implementar daytoy nga social amelioration program. Dito SAP-1, with bayanihan, ayuda, tinaypaay, iti gobyerno tayo. Tapno, malawlawagan, mano ti aktual nga naited karigi tunggal pamilya, 5,000, 8,000, was it a cash grant outright? Okay, para kadagiti, ti may sagabin nga balay or household nga kunada, kat ada ti may sa nga pamilya. Adama digay duwa nga puta household lang ti arajay guidelines so nga adda ti may nga household
nga maikan ti a worth of 5,500 nga emergency subsidy. Kat for the whole province of Ilocos Sur, we have a total 103,132 actual paid beneficiaries. Families. Families, yes. Families, and a total of 566,676,000. Kaya daytoy ket naidanon kinyada. Idi kasagsagan na rito yung pandemya. So nagkikinamay ti local government unit, kang runaan ti opisina, ti Municipal Social Welfare and Development Office, when officer, kastamet dagiti official tayon, ya? Did you have to go through that? Wano dagiti municipal workers yon? Ti talagang may isa nga nagparparigat nga talaga kabsat Marjo dahito yung implementasyon ka dagito'y kakadwa tayo di babaji local government units. Kasi transferred po siya kasi no, fund transferred siya. So the implementation ay nandoon po no sa local and with the assistance po ng DSWD staff. Kasano nga the criteria at kadilistaanen iti DSWD of the possible recipients iti agkauna when no at the other criteria yung in recommend pa dagiti LGUs na siya sino tinagawat karetoy social amelioration program. Based from the guidelines, ang target beneficiaries ay nanggaling po mismo sa local, no, sa local government units through the barangay kasi sa barangay po, the barangay officials, sila po yung nakakakilala kung sino yung mga talagang mas yung mga mahihirap. Siyempre lahat nga naman ay naging affected no biktima pero yung mga nangangailangan The most vulnerable. Vulnerable sectors and low income families po doon sa barangay. Kinonsider yung iti miyembro iti 4Ps when it's a separate list? It's a separate list, ma'am, kasi meron na po talagang listahan, no? Yes. Kasi meron po tayong data system na nandun na po, no, para sa ating mga pantawid. May separate na list po tayo doon. Okay. We would like to congratulate the DSWD, the frontliners, labo may saribiti staff, lalo dagiti municipal social welfare officers, intaramente amin LGUs, local government units, the frontliners so dahan lang IT health, PNP, Yes. but even more so kadagitoy social welfare Yes, officers ma'am. tayo. Congratulations! Yes, ma'am. Congratulations. No, ganun din po sa aming mga counterparts no from the local government units. Ang mga kasamahan po namin dyan na very supportive po at energetic na ng mga city municipal social welfare officers. Saludo po kami sa inyong walang sawang pagtulong no sa pag-implement ng mga different programs and services ng DSWD. Okay. I hope nga awan dagiti nag-complain when awan dagiti negative feedback when the issues may panggapti pa na kay waras dagito yung ayuda Bernadette. Daka din nakadanon ti opisina. Gangis ti dakkel. When ma'am, so antayo nga maika dayjay ma'am niya adang adda kasi lalo ta daytoy medket haan met nga rod sa kupon amin. Kasi nga amin metket biktima niya affected nga haan met nga rod amin ket maikan. So nga hantayo nga maika dayjay complaints, grievances ket adamet ti naka-ready niya per kadagitoy local government units adamet ti grievance help desk da kasjay met ti DSWD nga agsungsungbat kadagitoy comments man or concerns ti kababayan ito Ilocos Sur. Just the same, mamuyo kakabsat or iti media, Yes, or whatever platform, iti social media, adalat ti Department of Social Welfare nga pagyamyamanan when no kaslatay ikan iti importansya iti kakabsat tayo lalo iti na recipients iti benefits iti social amelioration program. Yes. Kang kanay nga busy iti DSWD anya pay dagiti activities yo kang runaan na dati kunata yung assistance to individuals under or in crisis situations. Okay, ma'am. Okay, so daytoy ket so ti talaga di may isang
haan nga maawan niya nga programa. This is a regular Yes, program. ma'am. It's a regular program of the DSWD. At ganun din po, meron din po to sa ating local government unit. So, meron din pong AIX to, no? May financial assistance lang din po sila. Although, since limited din siya, kaya ang DSWD po, ang regional office ay for augmentation. Dinadagdagan po natin, no, yung mas pangangailangan. Sino dagiti sektor o sino dagiti pamilya or individuals nga apektado nga under the assistance kada iti AIX nga makuna iti DSWD? Okay, for the assistance of individuals in crisis situation, akas ko naktatay dito ket pangkarandagang tulong, no, para sa ating mga individual or pamilya na maralita o salat, kabilang sa mga sektor na naghihirap, kasalukuyan na may agarang pangangailangan. So, in crisis, no, immediate assistance. So, ang agarang tulong na ito ay para sa mga individual or pamilya na nangangailangan. Can we mention that pas pangarigan OFW when overseas Filipino worker nga individual nga dati crisis ang nga nakaawid when danatay ti balay kabagyan na yadadayon pa po when nagsakit adati critical situation ti pamilya na to or vice versa adara gito nga matulungan. Adda ma'am, adara ito nga true dun sa kasi considered pa rin po sila na in crisis. So, lalo yung pamilya, no, na nandito po sa Pilipinas. Medical assistance, do you consider that in crisis? Yes. Agsakit, o masapol iti dialysis, or maintenance, operasyon, surgery. In crisis, dito para iti may isang individual. You also provide that. Yes, ma'am. Kapsat Marjo, no, iket ko lang mat nga ilawlawag kinyada, no, anyara ito yung assistance in crisis situation. Kasi, ayan, medyo opisina, kat talagang haan mong mabilangan niya kasi in and out, no, ang mga individuals, no, na talagang makikita na natin na talagang in crisis naman sila. At since nabanggit ko nga kanina, may tatlong klase po kasi tayo ng services pagdating sa AIX. So ito po yung financial na tulong, psychosocial intervention, and referral to other services. So, umpisahan natin dun sa financial assistance o yung agarang... Interesado na dito, masapol ko financial assistance. So, agarang tulong, no, through financial assistance sa isang nangangailangan, individual na nangangailangan. So, meron po yung medical, yung tulong medical, at yung burial sa mga namatayan. Meron din po tayo yung transportation na gustong umuwi, no, sa kanilang probinsya para bisitahin yung may sakit na kamag-anak or immediate family or bumalik ng kanilang probinsya dahil na-stranded siya dito sa ibang probinsya. At meron din po yung food na sinasabi natin, yung food subsidy, pangkaragdagan, no, lalo na dun sa mga talagang kapos na lalo nga po yung sitwasyon natin ngayon, no, na pandemya. At isa is yung educational. Dito sa educational, ito pong assistance na ito ay nakabase po, no, sa assessment ng social worker, yung pag-provide po nung halaga ng assistance na ibibigay sa kanya. Kasi, so, what is standard amount na may tetero ito individuals? Depende yung need. Yes, ma'am. Depende po sa need. At meron din po kaming a minimum and a maximum of amount na naibibigay sa kanila. At ito nga po ay, gaya ng sabi ko, ay nakabase po doon sa assessment ng isang social worker. Okay. What about, may kaduang kategory? Ano dito Ay, sa pula? opo.
Yung sa psychosocial interventions, ito po yung individual na lumapit, dumulog sa amin sa DSWD para maibsan yung kanyang emosyonal na nararamdaman. So yung mga kasamahan ko po doon na social worker, lalo kung nandun din po ako, kami po yung nagbibigay, yung kumakausap sa kanila or a form of counseling, no? You process the Kung ano po ba situation. yung dinaramdam nila, nang sa ganun naman po ay maibsan yung emosyon. Kanya matagiti na cases tayo. Psychosocial na cases ito ilokusur. Handa nga financial, but you know. Yes, ma'am. Apo. Meron tayo yung mga battered, no, karamihan, yung mga may problema sa pamilya, mga custody case, mga ganyan na yung anak is kailangang pupunta sa kanya pero nandun sa asawa, sa lalaki or sa babae. So yung mga ganong cases. Abused cases. Yes, ma'am. Meron din po abused women tayong and children. Opo. Yung iba po kasi ay talagang dumidiretso sila sa opisina. Pero ganun pa man, ipinapaalam din po namin sa kanila na pwede rin naman po silang lumapit diretso sa kanilang lokal. Dahil meron nga po tayong social worker din po doon. Yun po yung kanilang municipal or city or municipal social worker. Okay. Do you have some sort of teletalk over telephone? People who are lonely, people are in need, dagiti kasapulan nga patang na kang runahan na dagiti natao-enanen nga agbibiyag nga may mesa, dududwadang kini apo lakay na or apo bakin. Do you have something like that under your psychosocial program? Psychosocial, ayan. So, for my experience naman po, ma'am, gaya nga nabanggit ko, hindi naman po lahat ay sa amin, no? Meron lang po talaga yung mga nire-refer from the local na kinailangan pa rin ng further intervention ay yun po yung through referral. Kung meron man po akong natatanggap na tawag, yun po siguro yung mga cases natin ng, yun nga po yung nabanggit ko kanina, custody, or may nag-away yung mag-asawa, at yun nga, yung anak is kailangan ganito, ganyan. So, what about drug dependence? Did you have any case, or the kaso yung i-refer you to other authorities or other offices or executive branch iti gobyerno tayo? Ito po kasi, ma'am, yung mga ganitong sa drugs, then yung ating mga child at risk, yung mga drug dependents na clients, may ilan-ilan lang na nai-encounter po kami na, yun nga po, dumediretso sa amin. Pero syempre, kailangan din namin, initially, meron po kami yung agaran din, no, na through, yun, kakausapin mo, ito yung, isasabihin mo sa kanila kung, ito yung dapat na gawin, ito yung i-guide mo po sila para mas matulungan natin very sila. angelic ti boses na ako. Dati guest tayo, may isang social worker. So nga, saludo tayo karagiti amin nga social workers na uli in the district udi interamente nga probinsya ken pagilian tayo. Bernadette, at daragitay gagreet kanya tayo ditoy ni Soncar Vibes Vives by Torre Vives. Merry Christmas po, sir. Kunana, baka kaniya po amigo. Bueno, ni Apo Congressman detoy. Jean-Claude Saorsolis, hi ma'am, Maria Julia. Ni Karania Malasig, kastamet ni Richelle Villamar. Ni Bitwen, wow, Bitwen Santelia Bayani, agigring dati Merry Christmas. Ni Erica May Padilla Rasiles, Chester G. Pot, Arizanga Aquino, nagatindognan, tinaganan, Eliza Rapada, Merry Christmas po, Susan Claudio, Merry Christmas, ni Linda Loquipes, kastamet ni Trichel, May Teniesa Luces, wow, ni Cristina Gazmen Madudi, Fredaline Labuguen Sales, Josefina Disca Odugar, Tony Ascueta Liar, EJ Pizarro Butay. Kastamet ko na ito ni Althea Camonil Basa, hello Ma'am Marjo, Perfecto El Rapta, and Pinyola, alita kayong Kapsat Channel. Should pa shout out. Kunanan kay. At dari ti kakadwam, dahil mo,
I had a great time with the Gitay official municipal coordinators tinamnama. Dahil ket may isang organisasyon ng student leaders, nya kaya nasa tinamnama tayo na imbag nalaing nga tutubo nalaing ng mga daulo na target nga miyembro tiyang tutubo. So dapat tinamnaman tayo. Dato'y dagitay president can representative. So mga interventing district and the representative na. And they came up with their plan of action, which are also related to social services. The activities done to next year, related to programs. So perhaps they can also work with you and you can guide them as well niya, Bernadette. Kasama nga dapat iti constitution and bylaws na present and they sponsored iti pamaskong handog opisina na bibig. Ti DSWD pamaskong handog almost every month. Tado iti iwarwaras na niya Bernadette. Please let us know. Inform mo kada kami. Waras kayo nga waras kanayon kayo nga very busy. Okay, so makakatawa dyan baga ma'am niya nga waras nga. Ayan, so awan mati waras. So although idandanon tayo lang niya nag-DJ augmentation assistance para kada gitoy affected nga kaslawar dyan na ibagak tatay dyan ko ti assistance in crisis situation at kasjay mat karagijay naging iti man ayan tayo napadas tayo mati kalamidad nga through disaster no pero we thank God no kasi hindi naman po siya yung ganun kalakas no yung mga year na to. Yes, for this year hindi naman po tayo nakaranas ng mga yung bagyo na talagang malalakas. So what do you do under this disaster risk resiliency program, the agency? Training or capacity building or dissemination about resiliency or about climate change, environmental protection, anya ra gito yung activities under DRR. Okay, so panggap mo dito yung disaster risk resiliency program. Di kung kunada nga rin nga climate change mitigation and adaptation through cash for work. Ngam adamot lang ti talaga nga aside from it kat ada di talaga nga assistance to communities nga kunada kabsat marjo nga di cash for work kat ti kwalifikasyon na daytoy kat para kadagiti yung mga individual or pamilya nga naging biktima ti kalamidad or disaster kasi previously ada dagiti habagat niya nga na apektaran to kinya tayo kan malagip ko ada dagiti na i-report kinya tayo nga affected nga fishermen or the fisher folks nga asidag asidag coastal area so pakadayto di pagbaga kabsat marjo nga naiwaras nga nga family food pack so bago po natin puntahan yon yung assistance to communities in terms of ito nga yung kalamidad or the disaster kat adarayto yung cash for work. So, no adaman tinapektaran nga may isang lokal, dati naka-ready mat nga stockpile da para kadagito yung affected individual or families. Kaya tatan, no agkurkurang man day jay, iso day jay pa nag-request da for augmentation from the regional office. Did cash for work, haan nga dito kung natin nga dole out nga iti DSWD, anya di work, anya ti ubrayan da, wano trabaho da, tapno may kanda, wano magrantan da iti cash assistance. Bali da ito'y, dahil na ibanggit tayo nga risk resiliency program through cash climate change adaptation and mitigation through cash for work modality. Daytoy ket dati maaramid nga project proposal from the local government units lalo na yung mga prone sa disaster areas yung mga kanayon nga maapektaran. So diri dati coastal, dati nababa, wano diri upland, yung mga terrain na na local na area. Ket
submit dati project proposal, adagamin ti template na daytoy. So, adamat ti mararamid tayo nga orientation. Since ganito yung sitwasyon natin, kaya karamihan po ay through virtual, no, yung orientation sa isang These days, LGS. virtual. You use Zoom or Skype Yes, or ma'am. Yung video. Zoom, ganun, mga Zoom meeting, mga ganun po. At dito nga, meron tayong mga selected ko namin kasi sila din lang naman yung mga talagang para sa kanila talaga nga namang affected sila. Kaya sila yung sa local mismo is meron silang mga na-prepare na project proposal. Nandun din yung kanilang mga master list ng beneficiaries. Kasi dun sa orientation, Kabsat Marjo, nandun talaga yung guide, no? May guide talaga dun. Hindi lang siya basta-basta na kukuha ka lang ng magtatrabaho. Is this similar A to project. the PAD of the DOLE? Kasi lakas day ka dito. May somewhat similar, apo. Pero dito is talagang may project proposal. Doon sa project proposal kasi may program of works. Ano ba yung project na gagawin nung sa barangay para ma-mitigate natin, no, ma-prevent natin yung pag may parating na sakuna at para hindi na sila maging affected. So preparedness. Yes, preparedness. At meron din po tayong target or list ng mga activities or projects na dapat nilang gawin na kung saan sila din yung magsusustain. Dapat masustain siya. Hindi pwedeng tinabaho nila ngayon for 10 days dahil mababayaran sila. Goodbye. After nun, goodbye. Hindi mo na siya papangalagaan. Ang nyamit nga ili, wano barbarangay, iti recipients, ti rito wano nag-submit ti proposal, tapno may kanda ka rito kastoy nga assistance from the DSWD. Okay. Dating project proposal nga na-submit ti LGU, signed and assessed, signed by the local chief executive. Nakakapanan yun, Bernadette. Apo. Ili, Okay, so ito'y Ilocosur nang rona una ito'y umuna nga distrito, kat addaray ito'y munisipyo ti Magsinggal, San Juan, na kalkalpas la una ma'am niya ito'y Bigan City, DJ panagdanon mimot niya, DJ bayad da, DJ naited nga, DJ panagtrabaho dati sa nga pulong aldaw. Mano matitid you per day? Since kwan naman po ito, 75% po kasi no, yung rate niya nung assistance from the regional daily minimum wage. Kaya it's ngayon po ay nasa 255 times 10 days. So may 2,500. For 10 days. Adakila tulong dahi ta kanyada. Apo, kaya yun yung kanilang natanggap. At dito talagang before DJ maidanon cash assistance kinyada ma'am niya. Kasi temporary kwan po siya employment. So for 10 days, kung si tatay ay bakante, walang trabaho dahil sa ganitong sitwasyon, maswerte siya no, kung nakasama siya doon. Kasi may 10 araw siya na pagtatrabahuan yun, kasama yung mga ibang napili no, na miyembro doon sa barangay. At yun nga po ay pag natanggap nila yun na assistance, so malaking tulong na rin po yun. This is a one-time cash or financial assistance, so no, mabalintuman ng recipient na ito yung individuals or even communities under the DSWD cash grant or financial assistance. For next year, ma'am, pwede naman po na maging yun pa rin, no, yung recipient, yung local na yon, yung LGU na yon. Pero pagdating po doon sa recipient, sa beneficiary, pwedeng pong hindi na si tatay. Ibang pwedeng yung anak or basta 18 years old pataas. Adult. Yung adult siya. At maaari din na kung talagang as per assessment nga po no ng LGU through the Municipal Social Welfare or the City MSWDO ay pwede naman pong mai-target din sa ibang vulnerable sector. Kasi meron po tayong meron tayong mga kung sino yung mga beneficiaries na pwedeng makasama dito sa
cash for work. Cash for work. Yan yung mga... Kanya may community-based assistance iti DSWD. Iti may isang say vulnerable community, identified nga adura iti awan iti those who are under impoverished nga kuna tayo adura iti hanga employed kang runaan na kadagiti nga tiyempo. The community assistance program iti DSWD apo. Makita ko ma'am nga haan lang nga TDSWD niya. Although nabanggit ko nga po kanina yung through cash for work, meron din po tayong mga other national agencies na talaga ding adda ititedda. Okay. Kasi karamihan naman po sa local government units, meron din naman po silang ginagawa na program. May program din po or project din na locally para sa kanilang mga constituents, lalo na yung mga sa community base. Okay. Naging bisita mi when invite dito, nakipagpatang na tayo. Dati provincial director, statistic staff, officer, the PSA, na-mention na iti DSWD nga da kayo ti adadda nga source iti PSA may papanete listahan program yung bisuda inusarda iti data informasyon nga nagaputi DSWD tapno nasasiyati pa naka-implementar deto'y Philippine ID system. So anya ito nga program nga listahan. Sakbay nga simbatang dayjay nya break tayo pa kakabsat. Kaya sugyanan tayo ito, ibisita tayo ni Miss Maria Bernadette Arcangel. Welcome to the training induction program of bread making scholars here at the Escuela de Ilocos. Actually, a training ng bread making dito sa Escuela de Ilocos Training Institute. So, 10 days na training siya, including 3 days na entrepreneurship training. Dito yung nga project iti education iti na eskwela di Ilocos na pinapunduan ni ako Congressman Libby ako nakadakkel na opportunity tahan tayon nga mapanen ako DJ mismo eskwela nukat umay dapayan ako idanon iti tulong iti gobyerno opisina ni Marcos ng Eskwelano haan nga agtaltal na nga pampanunod no ana pwede iti pagkasapulan ken pagsayaatan iti primer distrito.
for today, ang recipe na gagawin nila is Spanish bread. So, Spanish bread is a typical bread, Filipino bread, which consists of a filling, and it is usually rolled and covered with breadcrumbs. So, we will use our basic ingredients, which is bread flour, yeast, sugar, eggs, and powdered milk. So, and then we will also use the filling. So, in filling naman, we will use butter, powdered sugar, and powdered milk. Napateg para iti kongresman iti umuna a distrito ti Ilocos Sur nga ni Kong DV Savillano nga may paay dagiti kasapulan iti distrito nga inam masakupan aglalo iti may panggep iti edukasyon. Isu nga ti programa iti CHED nga tulong-dunong program ket tuloy-tuloy nga tututukan ket tartrabawen nga mapunduan tapno iti kasta ket maited kadagiti scholar iti distrito uray pay iti madama nga pandemya nga COVID-19. Idilaing kalman napan iti opisina ni Kong DV Savillano iti ili ti kawayan para personal nga ited kadagiti scholar dagiti check allowance para kadakwada. Sapay ko makatulong ko maningisinan. Congratulations, mother. Thank you. Kakapsat ko, iti Kabsat channel, ket adamanen ipay na. Ngayon tayo paglinglingayan, iti tiyempo iti pangaldaw. Awagan tayo datoy, iti samiweng iti distrito. Enjoy! At subli tayo kakabsat, ibisita tayo tatkay, so iti head, so iti team leader, iti Department of Social Welfare and Development, ket iso na iting patulod, ti Regional Office ng Probinsya tayo ng Ilocos Sur, ni Miss Maria Bernadette Arcangel. We're Hello, back, yes. Bernadette.
At daragiti ag-greet ditoy. Ni Apo Janice Ragasa, Merry Christmas. Minda Rebulyo Merabit. Ado pa kaya diragiti emoticon. Isesend na. Merry Christmas. Namitlo nga. Naminagpat pa kaya Jeffrey Ray Rapisura. Yung price ko po, wala pa, nung handog pa mas ko. Don't worry. Tama na rimaanen, nga panda idandanon, dagito nga premyo, yun na darigiti at nabasigya nga dayo. Iso nga, sumarsarunon nga may daywaras, when idanon ka na kayo. Dagiti premyo yo, iti pamaskong handog ni Congressman Divi. Wala din po daw kay Michelle Postales, and then Rai Paul Alviar Tenorio is watching. Derma Sabeliano is watching. Redeline Labungen Salas is also watching. Ni Cristina Gasmen Maduli, agree Merry Christmas. Merry Christmas po kunanat ni Neil Lemo Regua Bargoles, Jelina May Pagay Retamal, Grace Raca Fernandez, ni Emma Reton. Kunada, Merry Christmas po, Sir Divi. Okay. Bubuya po niya po Divi, kanayon, segment tayo. So, nakablaawan na kami Congressman Divi. Merry Christmas. Merry Christmas. Ang gagawin ni Bernadette na kanayon nga isistobon tinobitibyan saan laing nga natin umay dito programa tayo, but also referral cases tayo iti pisina. So, Bernadette, dati ko na tayo dati listahan nga kunayo nga tinulungan nyo iti Philippine Statistics Authority. Kasano ti panagnano da ito listahan program nyo? Okay, tata manarimaan ti para listahanan 3 nga validation and finalization phase. Kat daytoy arad toy dagi makikita niya nga may validate nga sino pay ba dagitoy nga naririgat ti biagda yung mahirap na sambayanan nga kunada. Kat dagitoy na-assigned nga area supervisors from the DSWD nga naka-assigned iti from different locality ito'y Ilocos Sur. Kat manarimaan ti panag validate at tatan dagitoy na-identify nga poor household nga kunada initially kat daytoy kat mai-post ijay barangay listaan. Barangay hall. Barangay, At in case na adaragijay complaints, so ang ating barangay verification team ay tumatanggap po ng complaints. Ganon din ang local verification committee. So meron po sa barangay, meron sa local government units. At doon po sa mga may grievances, yun nga po, may complaints, pwede po silang mag-file kung hindi po nila siguro adaragid dumagamin mabainda nga umasidag JNT barangay verification team ket mabalinda nga i-file DSWD ti complaint da ket ken mabalinmet nga kadagi area supervisors nga naka-base ijay community. Okay, thank you for that, Bernadette. At dapat tayo nang nangid ko nga kay mabuybuyak nga may sasao ti secretary tayo, Secretary Bautista. Kastamet nga darigite discussion ko with the regional office and the regional director ni Comedes, J. Castillo. Apo ni Comedes, saludo ak kanyayo dakay pala dita nga director. We met him during our consultation meetings. Nakangkanayon Bernadette niya. Tatan hantay marami DJ nga physical consultation. This is one of our platform and manera iti panakikonsulta kada kayo. So nga mabuya pa yan dagiti kakabsat tayo ti Lucandya kastamet ti interamente no Facebook kami kaya lang iti Ilocos Sur. But even in the whole country as well as even outside of the country. So nga nagsayaatan ng tadaray ito yung programa tayo. So nga anya pa hindi makuna nga extended relief assistance nabuyak pa daytoy nangig kun sa iti radio ken nabuyak iti DSWD Facebook account. So can you explain daytoy nga programa yo Bernadette? Okay, daytoy nang runa unay daytoy nga paspasama kinya tayo nga hanggang tataket
i-experience tayo dito yun nga pandemya. Kat adalat ta dagitoy kakadwa tayo local government units, lalo po doon sa mga mayroon pong nagpa-positive dito sa coronavirus na ito. Kasi hantay talaga amo noon narito ba nga awan pegaminti naka-ready niya nga solusyon or lunas or vaccine para ito. Hindi tayo maamuno kaano ti panakaidanon dito probinsya Opo, tayo kadagiti kakabsat tayo. So nga adama dagitoy munisipyo nga agpa-augment for augmentation assistance lalo na pag meron po silang mga persons under monitoring. Kaya meron po yung PUM, yes ma'am. Kaya meron po yung mga nagre-request ng family food packs, food and non-food items. So, meron din po tayong satellite warehouse dito sa Ilocos Sur. At NFA? Hindi po, ma'am. So, dito po sa Ilocos Sur, sa kaalaman lang po, meron po tayong satellite warehouse dito sa located sa Barangay Gimud Sur, Bantay. Po. So, nirerentahan po yun ng DSWD. At meron po tayo doon na talagang ine-ensure po namin na meron tayong stock file para for augmentation sa ating mga local government units na magpapatulong. At sa ngayon nga po, based from dun sa aming monitoring reports, meron na rin po kaming na-provide a total of dito po no sa COVID-19, meron po tayong a total of 469 no, na family food packs na nai-augment from the different LGUs. Na total cost of 176,878. So, hindi naman po siya ganun kalakihan kasi alam naman natin na handa rin naman po ang local government units para sa kanilang assistance sa kanilang mga affected. So, naususar ti LGUs ay kunada nga 5% calamity fund. Yes, Baka po. nagkurkurang pa yun, Bernadette. Baka, ma'am, so nga agpa-augment Can they use their development fund to augment, matulungan damit ti DSWD nga provide the assistance? Nang runa unay, suda talaga ti umuna nga tumulong niya, kabsat Marjo. The LGUs Apo, tayo. LGUs po talaga. At nakikita naman po namin na talagang prepared naman po sila kasi yun nga po, yung mga kung ano namang sakuna na ang dumating, talagang meron po silang naka-ready. Ready po sila. LGUs can local chief executives nga no agkurang ti pundo ti munisipyo no ti iliwan ng syudad. They even give their own personal assistance, Opo. out of their pockets mangte dagitoy ngungutin tayo pumaday tayo nga local chief executives. Bernadette, siya sino tayo ti opisina iti DSWD saan ang opisina mo? Opo, ayan. So, para maliwanagan din po yung iba. No? Kasi meron po kami yung mga na-experience na yung iba. Nawawala? Sabi nila, ma'am, instead nga di Kapitolyo da nga mapanda di ayan mi kasi provincial ko nada. So nga mapanda ijay kasi nga naman po nakalagay doon is Provincial Operations Office, yung aming satellite. So ang DSWD FO1 satellite office ay located po sa dito along Quezon Avenue. Ang landmark po natin para mas sigurado is yung sa Security Bank. Di ba sa side po nun is yung Luisa Building. So, 3rd floor po kami doon. Bueno, di Centro Mall. Yes, apay na di Centro Mall. Okay. So, nga, dagidad duma ko nadan nga asidag ka no di papanandan nga paggatangan. Siyempre, pamat lang di dyan. Kasi mas amumimot nga da pagsapulan. Di pag-usan. Adda ka di hotline or telephone number nga mabalinda nga tawagan or mobile number iti pisina yung official na tawagan nagiti apong agdindingin nga kasapulan iti tulong yo. Okay, so for the contact number, so adda nga damot daytoy DSWD Field Office 1 page or website nga mabalinda nga i-search kasi tatang sitwasyon kat more on kuan na po tayo naka-online social media ng ating mode of communication. At very open naman po ang aming opisina. Actually sa taas po noon ay makikita ninyo yung aming karatula doon no, na may ilaw no DSWD ko na naijay. Nandun din po ang contact number. At
ang pagkakaalam ko nga pati yung contact number ko ay naiwaras mo. Kasi time to time, meron yung number lang po no, na nag-a-appear, nagtatanong, mga ganyan. So, very kwan naman po kami. Ang mga staff doon, aking mga kasamahan, ayan. So, gusto ko lang din silang batiin. Kasi hanggang ngayon, nandun pa rin po sila, yung aking mga kasama na staff. Overtime dahil. Yes, Okay, yes, as Kapsat usual. Marjo. Oo. Sa aming satellite office. So, andun ngayon yung aking mga kasama sa AIX, no? Yung sa AIX staff. So, nandun sila. At syempre, yung aking kasama ngayon, si Lovely, no? Lovely. Social worker din siya, na naka-base po siya naka-assign po siya sa Malasakit Center sa Gabriela Silang Hospital. Ayan. Malasakit So, Center, hello. great Kita-kita tayo mamaya dyan, overtime. How long have you been working for DSWD, Bernadette? Ano taon? So, 15 years. Yan, 15 years po ako na nasa DSWD. At siguro by 2022, ayun, saktong 15 years, ma'am. Kasi, syempre, nag-umpisa ako from the hindi permanent, then hanggang sa, yun, na-permanent ako by 2008. Yan. So, amin kayong dati DSWD, social workers, niya? Oh, hindi ma'am. Hindi po. Hindi po Depende lahat. delegasyon, Yes, posisyon. So, meron tayong mga project development officer. Meron tayong, syempre karamihan pa rin is meron mga social worker. Then, syempre kailangan din natin ang mga expertise sa accounting, sa mga budget, admin. Yan po. Sila yung talagang malaking katulungan po namin. Okay. So, kakabsat no, adda gitay sa ludsudyo, open kami pala to. Yung ti pa nagkita kon ket awanen, ta puro greetings, iti Pasko reto yan. Merry Christmas ko na yung amin So, sabi ko Bernadette, damo technical staff mo, no, addan tumat datay gundaway, nga mabisita damat dito opisina tayo, ano dati program tayo, dito Kabsat Channel, to further discuss dagiti technical aspects wenno dagiti detalyado na dagiti programa Ada yun. mga programa. Tamong kinover mo amin dito yan ket may isa kayo Kurang pa. nagkurang dito oras tayo mong discuss Yes, para ito. opo. So alain mi dito yung maudi nga mensahe wenno niya tiket mo nga may pakamo kadagiti kakabsat tayo nga buy-buya. Okay, so sa mga patuloy po no na followers at nag-support sa Kabsat Channel, kami po ay nagpapasalamat no sa oras na ito na naging bahagi dito ng inyong segment. At para din po may paalam din sa karamihan, doon po alam ko na kulang no yung oras kasi sa laki po ng saklaw no ng DSWD, marami po talagang programs and services. At karamihan naman po dito ay naka-devolve po na program sa LGU. At kami po yung kanilang talagang katulungan through provision of technical assistance, policy, mga ganun. Kaya patuloy din naman po talaga yung support sa bawat isa. At para po sa mas karagdagan ninyong kaalaman, huwag niyo pong kalimutan din na mag-subscribe din no or i-like din yung aming DSWD website, DSWD FO1. At kagaya rin ito, Kapsat Marjo, meron din po kaming DSWD Uno, Balita at Kwento. So, katatapos lang po nung episode 7. Ayan po. At yung aming Regional Information Officer, si Sir Darwin Chan. Ayan. At yun nga po, by next year, yun na po yung antabayanan ninyo yung mga susunod pang episode. Ayan. So, in behalf of the DSWD, our Secretary, Rolando Bautista, and syempre yung aming talagang very supportive po na Regional Director, si Sir Marcela Nicomedes J. Castillo, at sa aking mga kasamahan sa DSWD na nandito po no sa probinsya ng Ilocos Sur. Kasi karamihan naman po, ma'am, Kabsat Marjo ay taga Ilocos Sur. At meron din lang po yung mga taga La Union, kagaya ko. Ayan. So, regards sa aking family at see you soon. Kasi malapit na ang Christmas. Okay. Kailangan ko na rin umuwi. Wow. Ayan. So, sa Provincial Government of Ilocos Sur, sa ating mga congressional representatives, especially sa ating local government units. So, maraming salamat po sa inyong support para po
patuloy yung pag-implement ng ng DSWD programs and services. Ayan po, Merry Christmas and Happy New Year to all. Para po sa maagap at mapagkalingang serbisyo, magandang gabi po sa ating lahat. Wow, well said. Thank you very much. Yes, ma'am. Miss Bernadette Arcangel. Kaya tantay nga baybayagano na po. Dahito manen, itinagibusan, dahito yung programa tayo, Trabaho ken Serbisyo, iti Kapsat Channel. Naimbag na Paskwatay amin, naragsak ng pamilya, ken nasalaknib nga individual. Iti komunidad tayo. Merry Christmas and a Happy New Year, kakabsat. I hope to see all of you in our next program or in our next episode on Tuesday. Abangan ang Department of Public Works and Highways. This is your host, Marjo, Panguspusang Nabigable, saying goodbye and see you soon. Bye! Thank you!